Welcome back sa aming YouTube channel, Tres Marias Farm. Andito ako guys sa likuran ng bahay ng aking tita kasi ako yung napag-iwanan ng bahay nila kasi pumunta sila sa Maynila. So ang gagawin ko guys, magtatabas ako ng mga sanga ng langka. So ito guys, inanuhan na ng tita ko yung katawan ng langka para mamatay na to. Ayaw nilang papasukin dyan sa loob ng bahay yung ugat ng langka. Saan ba yung dulo nito? Dito. Punta ka doon. Bigat pala nitong hagdanan na to. Bigay ng power. Bigay ng power sa stress. Yun. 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 Bantayan mo boy na hindi ako dito madulas ha. Baka madulas yung hagdanan. Ikaw yung tagabantay dito. Diyos ko, yung buhok ko. Tika lang, tika lang. Ayusin ko muna yung buhok ko guys. Ayusin ko muna guys, baka sumabit yun sa taas yung aking buhokers. Asan yung itak boy? Doon siguro. Pause mo muna bebe. Tatabasan ko guys yung mga sanga sa taas para mabawasan yung mga wawalisin dito sa baba kasi yan dami talagang dahon. Kakapag magwalis, diba? Paalang ako, baka madulas ako sa taas. Pero, Diyos ko. Siling ba, be? So ito, tanggalin na natin to kasi ang daming dahon sa bubong. Ay! Ang purol pa man din ang itak nila. Parang ngipin ko lang. Yung alam ko lang, dinala ko yung pangmalakasan ko dun sa bahay. Yun. Pa. Yun. Ito na din. Putulin ko na rin to. No, boy. Medyo maano to guys, so medyo malaki to. Pero gusto ko na rin putulin para tanggal na dito sa harang pa to dito eh. Dating purol talaga ng ano mo boy. Gusto po dyan magpatabas ng kanilang mga kahoy-kahoy. Andito po si Tres. Pwede nyo pong kunin. Yan, malapit na guys. Hindi kaya ako nito mabuljan.
tinitingnan ko baka yung nahawakan ko patay pala eh. Oh, lapit na. Ang liwanag na guys, naputol na. Kasi yan mabubulok yung bubong nila oh. Kasi ang daming nakaimbak na dahon. So ayan guys, nakapag tanggal na si Tres ng sanga ng langka. Ayan. Kuhaan ulit ako palabas. Bababa na tayo. Ayan ko na to. Tapon ko na tong itak. Yun oh. Yun. So ayan na guys, so tapos na, naitambak ko na dyan yung mga sanga ng langka. So ayan, diba, nag-aliwalas kasi ang daming dahon eh, nakakaano magwalis, daming dahon oh. So ayan, magwawalis na ulit si Tres. Nagwawalis kami dito guys tuwing umaga lang kasi kapag hapon nagwalis ka, ganun din naman yung mangyayari kinaumagahan, ano na naman, madako na naman. Kaya umaga lang kami nagwawalis dito kasi napakalawak ng kanilang bakuran guys oh. Pati doon oh. Yan. Hindi katulad dun sa amin palibasa yung bahay namin ay barong-barong lang. Malit lang yung bakuran namin. Maganda yung pwesto dito guys kasi napakapantay ng lupa. Pantay na pantay yung lupa dito. So ayan oh. Nilinisan ko pa lang yan. Nagwalis pa lang ako dyan kanina. Ngayon ang dami na naman. Hindi pa nga ako tapos doon sa likod. Alam nyo ba to kung ano to guys? Yun oh, gulay. Percoles to. Percoles. Yung tawag sa amin. Yung buto yung ginugulay nito. Buto. Saka dito guys, ang daming bungang dalanghita. Ayan oh. Kaso hindi pa, bagong ano pa lang to, hindi pa pwede pitasin. Kapipitas lang namin ng mga naon na dito, bunga. Ito mga bago pa lang tong bunga na yan. Dito ang daming pwedeng magugulay dito guys. Oh, talbos ng kamuting kahoy. Ayan. At yan, may malunggay din. At dito marami silang tanim na kangkong. Upland kangkong. Wow. Ang sarap nito guys, adobo. Or ilagay sa isda. Yung sinabawang isda guys. Masarap to ilagay. Saka doon sa dulo ay mga kamuting pula. Masarap din ilagay yan sa sa sinabawang isda. Marami din sila ditong tanim na saging. Maganda yung lupa nila dito guys kasi matataba yung mga tanim nila. So ibig sabihin pag matataba yung mga tanim nila, mataba yung lupa. So ayan guys. At saka yung mga nila guys dito, yung mga bukong sinasabi ko sa inyo, ang bababa lang. Marami sila ditong dwarfs coconut. So ito yung so ito guys yung aking inakyatan, 'di ba? Yung nagbuko challenge ako. Ito 'yon, ang baba lang.
Ang baba lang guys, oh, abot na abot. Ang sarap ng sabaw nito guys. Dito ako naglambitin nung isang araw. Tawang-tawa talaga ako doon sa video ko. Hindi ko masyadong na-edit ng maayos yun kasi nagmamadali ako kasi maulan na. So ayan, ito yung ipinakita ko na kunwari aakyatin ko. Yumakap lang ako dyan sa puno na yan at saka dito na yung taas. Color key. Kakaloka guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh, ayan pala oh. Meron pala ditong saba na hinog na. Kaya pala merong ibon lagi dito. Ayan. Mamaya kunin ko na yan. Paubos na oh. Naubos na yung ibang ano niya. Doon sa taas. Ubos na. Grabe. Ganun talaga guys. Pag marami kang tanim, halos di mo na makitang nahinog na pala. So, kailangan talaga dito guys sa probinsya ay magtanim ka lang. Tanim lang at saka sipag lang talaga. Kasi yun, dito yung kabuhayan eh. Ganito yung kabuhayan sa probinsya. Kung hindi ka magtatanim, wala rin. Kasi yung mga produkto nito, yun lang din ang ikinabubuhay ng mga tao dito. Yung mga nyug, saging, tsaka kung ano-ano pa, nagtatanim din minsan ng mga gulay. So ayan yung uwak kung tawagin. Naandyan kasi binabantayan yung saging. Sila yung kumakain ng mga saging dito. Yung mga ibon lang ang nanginginabang. So ayan guys, hanggang dito na muna tayo. Again po, maraming salamat po sa lahat ng aming mga viewers dyan, mga subscribers. Thank you so much po sa inyong lahat. Huwag pong kalimutan na pindutin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga susunod na video. Thank you so much po guys. Again, Tres Marias Farm. God bless everyone.